Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agot. Taong 1978, Caranglan, Nueva Ecija. Itong mga panahong ito, nasa edad 30 anyos itong si Agot. Sa Caranglan, kilala siyang matador ng mga baka, gawa ng ilang dekada na siyang pumapatay nito. Hindi na bago para sa kanya ang ganoong gawain, gawa ng yung pumanaw niyang ama, kilala rin yung mga ngatay ng mga hayop sa kanilang lugar. Dahil sa ganoong trabaho ng kanilang pamilya, minana naman ito ni Agot noong tumungtong na siya sa tamang edad. Kagaya ng kanyang ama, yun din ang ipinambuhay niya sa pamilyang kanyang itinatatag. Magmula noong naging matador siya, madalas na siyang niyayaya ng mga kababaryo nila. Minsan kapag may handaan sa kanilang lugar, siya ang inuutusang pumatay sa mga alaga nitong hayop. Hindi naman yung tinatanggihan ni Agot, gawa ng ang mahalaga para sa kanya, meron siyang trabaho sa araw-araw. Akala ni Agot, magpapatuloy na ang ganoon niyang buhay, pero nagkamali siya. Isang araw, habang nagpapahinga siya, dumayo ang mga barkada niya galing sentro. Pagsilay naman niyang may bitbit yung alak, agad naman siyang sinenyasan ng kanyang kamag-anak na tawagin ang kanyang asawa. Maya-maya pa, paglapit naman ito sa kanya, agad naman siya nitong niyaya ng alak kahit napakaaga pa. Matapos naman yung marinig ni Agot, pilit naman niya yung tinanggihan sa kadahilanang may pupuntahan siyang pagdiriwang noong araw na yon. Siyempre, bilang siya ang papatay ng mga hayop na ihahanda, kinakailangan niyang makondisyon ang kanyang sarili. Pero matapos naman yung marinig ng mga kaibigan ni Agot, pilit naman yung nangungulit dahil ayon sa isa sa mga ito, nais din nila yung makainuman sa espesyal na okasyon na kanilang ipagdidiwang. Alam mo Agot, lagi ka nalang tumatanggi sa amin. Matapat nga kita. Umiiwas ka ba? Bakit kapag kami nagyayaya sa'yo, palagi kang ganito, palagi kang may ganyan? Wika ng isang lalaking halos malunod na sa kalasingan. Nang marinig naman yun ni Agot, minabuti naman niyang wag na lamang yung patulan. Bukod kasi sa kilala yung basagulero sa kanilang lugar, sira rin ang utak nito sa tuwing yon ay lango sa inuman. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, dumating na nga ang kanyang asawa, panayang pagbubunganga habang naglalakad papalapit sa kanya. Hindi naglaon nang makaharap na nito ang mga kaibigan niya. Walang pagdadalawang isip naman niya yung pinaghahampas hanggang sa napilitan na rin yung umalis. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang nagbihis itong si Agot para pumunta na sa lugar na kanyang pagtatrabahuhan. Maaga pa kasi siya roong pinapapunta, gawa ng kinakailangan nilang matapos ang pagluluto bago sumapit ang 3:00 ng hapon. Gabi kasi noon ang pagdiriwang, kaya buong araw silang magtatrabaho. Sa pagdating naman ni Agot sa lugar na nag-imbita sa kanya, agad naman niyang isinalansa ng kanyang mga gamit. Una niyang pinatay, yung kalabaw na isasahog sa mga pagkain, tapos yung baka naman na kanilang iihawin. Matapos naman yung idiskarne ni Agot, agad naman niyang isinunod ang mga baboy na ililitsyon. Akala ni Agot yun lang ang tatrabahuhin niya sa araw na yon, pero laking gulat na lamang niya nang abisuhan siya ng lalaking nag-utos sa kanya na isabay sa kanyang trabaho ang baboy na huli niyang kinatay. Bale, lilitsyonin niya lamang ito, kaya minabuti naman niyang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Sa isip-isip niya, bukod sa dagdag kita, makakainom din siya. Kinahapunan, habang nagluluto ng litsyon itong si Agot, bahagya naman siyang natigilan matapos naman niyang makita ang mga kalalakihang tinanggihan niya noong umaga. Akala niya mapapadaan lamang ang mga ito,
Pero bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niya yung masipat na pumasok sa bahay na merong salo-salo. Pag-upo naman ito sa isang mesa, pilit namang nagpatay mali siya itong si Agot na animoy walang nakikita. Sa pagsapit naman ng takip silim, paghango naman niya sa niluluto niya, dali-dali naman niya yung dinala patungo sa sentro ng handaan. Bagaman alam niyang makikita siya ng mga kaibigan niyang yon, pilit pa rin siyang umakto na tila bang hindi niya nakikita ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nabaling naman ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng mga kaibigan niyang yon. Matapos siya nitong tawagin. Pagtitigan naman nila, nagmamadali naman yung lumapit sa kanya. Dahil sa pangyayari, wala nang nagawa itong si Agot kundi ang sumama. Ibang klase ka talaga, Agot. Kaya pala ayaw mong sumama kanina dahil dito ka pala pupunta. Pero hindi bale. Di naman ako nagtatampo sa'yo. Alam mo kasi, pinsan ko rin ang nagmamay-ari ng bahay na ito. O sige na, tapusin mo na muna ang mga trabaho mo. Pagtapos ka na, bumalik ka na rito. Huwag kang mag-alala, akong bahala sa amo mo. Wika ng lalaking nangulit sa kanya noong umagang yon. Matapos namang marinig ni Agot ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang dahan-dahang ibinabaling sa ibang lugar ang paningin niya. Hindi naglaon, pagbalik naman niya sa kanyang pinaglulutuan, agad naman niyang tinapos ang isa pang niluluto niyang lechon. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, kasalukuyan na nga sila noong nagkakasaya kasama ang mga kaibigan niya. Kahit anong pilit niya kasi noong pag-iwas sa alak, hindi niya yun magawa-gawa buhat sa kakulitan ng mga ito. Maya-maya pa, unti-unti namang napapansin ni Agot ang kalasingang nangingibabaw na sa kanyang katauhan. Pakiramdam niya noon, hindi na siya doon trabahador, bagkus isa na ring bisita. Wala namang nagawa noon ang nagpatrabaho sa kanya, gawa ng bukod sa malapit ng matapos ang selebrasyon, kokonti na lamang din ng tao na naroon. Makalipas pa ang ilang minuto, halos lahat sila lasing na. Yung dalawa nila noong kasama, nag-aaway na, dala ng labis na kalasingan. Bagaman nagkakainita ng mga ito, pilit naman yung ipinagsawalang bahala nila Agot. Akala nila hanggang sagutan lamang ang gagawin ng dalawa, subalit laking gulat na lamang nila nang biglang kumuha ng kutsilyo ang isa sa mga ito, tapos walang habas na pinag-uundayan ng saksak ang lalaki naman itong kasagutan. Sa isang iglap, nagbuno ang dalawa kung saan kitang-kita naman ni Agot ang pagtarak ng kutsilyo sa kaaway nito. Sa tindi ng pinsala nitong natamo, lahat sila naniniwalang hindi na yon mabubuhay pa. Nang mapansin naman nilang kumalma na ang lalaking nanaksak, agad naman nila yung inawat habang kinakausap. Noong una hindi pa yun nakikinig sa kanila pero pagsilay nito sa kasama nilang nakahandusay na sa lupa, unti-unti na yung natauhan. Hindi naglaon, napaluhod na lamang ito habang takot na takot yun sa kanilang nagtatanong ukol sa mga nagawa nitong kasalanan. Matapos naman yung marinig ni Agot, bigla naman niyang sinapak ang nanaksak, sabay wika rito ng, "Paglasing, matutong ilagay sa atay ang alak, wag sa ulo. Tingnan mo, nakadisgrasya ka. Paano ngayon yan? Ano nang gagawin mo?" Nang marinig naman yon ng lalaki, bigla naman yung napatayo, sabay karipas ng takbo patungo sa bundok na nasa likurang bahagi lamang ng mga bahay na kanilang pinagdayuhan. Hindi naman yun pinigilan nila Agot dahil ang mahalaga para sa kanila ang buhay ng kanilang kasama. Pero sa kasamaang palad, nang maidala na nila yon sa bahay pagamutan, agad naman yung nagdeklara na patay na. Dahil sa kanilang mga nalaman, halos hindi naman nila mawari kung ano ang kanilang gagawin. Bawat isa sa kanila, aminadong nagulat
gawa ng hindi nila maisip kung bakit nagawa yon ng kanilang kasama. Upang mabigyan yon ng hustisya, agad naman nila yung ipinaalam sa mga otoridad. Tumungo na rin sila sa bahay ng namatay para ipaalam sa mga kamag-anak nito ang tungkol sa mga nangyari. Akala nila magdadalamhati ang mga kadugo nito, pero paglahad nila ukol sa pangyayaring yon, kitang-kita nila ang kawalan nito ng reaksyon. Yung asawa ng kaibigan nila, nakatitig lang, hindi kumikibo. Yung mga kapatid naman nito, inabisuhan silang iwan sa labas ng bahay ang bangkay, tapos umalis na. Dagdag pa ng mga ito na bukas pa nila yun paglalamayan, kaya sa ngayon, mas mainam na hayaan na muna silang makapagnilay-nilay. Matapos naman yung marinig nila Agot, syempre bilang respeto, napilitan na silang sundin ito. Pagka-uwi naman nila sa kani-kanilang mga tahanan, agad naman silang nagpahinga, buhat sa matinding kalasingan. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man noon gaanong sumisikat ang araw, agad naman siyang naghanda para tumungo sa bahay ng kaibigan nilang namatay. Bagaman alam niyang hindi niya ito matalik na kaibigan, kahit papaano, obligado rin siya roong makilamay, lalo na't isa siya sa mga kasama nito bago yun tuluyang binawian ng buhay. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga niya ang pamamahay nito. Pagpasok naman niya sa loob, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanya ang asawa nitong nakasuot ng talukbong sa ulo, merong daladalang itim na kandila. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong inabisuhan na dumiretso lang. Nang marinig naman yun ni Agot, tumango lang naman siya habang dahan-dahang tinatahak ang daan patungo kung saan nakalagay ang kabaong. Sa pagdating naman niya sa lugar na yon, doon bumungad sa kanya ang bangkay ng kaibigan niyang payapa nang nagpapahinga. Noong una wala naman siya doong napapansing kakaiba, pero sa kanyang pagmamasid, meron siyang nasipat na kakaiba sa bangkay nito. Hindi mawari noon ni Agot pero pakiramdam niya, hindi yun ang bangkay ng kaibigan niya. Bukod kasi sa kulay lupa nitong balat, marami na rin yung bitak-bitak sa muka na parabang ilang araw na yun doong nakahimlay. Ang mas ikinagulat niya pa sa lahat, meron siyang nasisipat na mga alupihan sa gilid ng kabaong nito. Kaduda-duda rin ang lahat ng taong naroon, gawa ng pakiramdam niya, hindi yun mga ordinaryong tao. Sa maniwala kasi kayo o hindi, yon ang unang beses ni Agot na makadalo sa isang lamay kung saan ang lahat ng taong naroon merong talukbong sa ulo na kulay itim. Bawat isa rin sa mga ito may mga sinasambit na mga kataga na halos hindi naman niya maintindihan. Maya-maya pa, bigla naman siyang nakahinga ng maluwag matapos niyang masipat ang pagdating ng mga kaibigan niya. Sa paglapit naman ito sa kanya, maluha-luha naman itong pinagmasdan ang bangkay ng kanilang kasama. Alam mo, Agot, di talaga ako makapaniwala sa nangyari. Ang taong yun hindi marunong magpigil. Mahilig makipagbiroan tapos pikunin naman pala. Wika ng kasama niya, habang gigil na gigil at maluha-luha. Nang marinig naman yun ni Agot, minabuti naman niyang manahimik, gawa ng aminado rin naman siya, wala siyang kaide-ideya ukol sa mga nangyari. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pag-uusap, napilitan na rin silang lumabas para magpahangin. Habang nag-uusap naman sila sa labas ng bahay nito, bahagya naman siyang napatigil matapos nilang masipat ang dalawa sa mga kapatid ng yumao nilang kaibigan. Sa paglapit naman ito sa kanila, seryoso naman yung nagtanong ukol sa kinaroroonan ng kaibigan nilang nagkasala. Dagdag pa nito na hindi nila yon titigilan hanggat hindi nila ito nadarakip. Matapos naman yung marinig ni Agot, hindi naman siya nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa kanyang mga nalaman. Dahil sa kanyang sinabi,
Napangisi lang naman ang panganay nitong kapatid habang sumasagot sa kanya ng, Salamat ha. Pangako, pagbabayaran niya ang ginawa niyang ito. Nga pala, pwede bang humingi ng malaking pabor sa'yo? Naisa na naming huwag niyo nang ikalat ang tungkol sa mga nangyari. Sarilihin na lang natin to para hindi tayo magkaproblema. Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong pag-alis sa kinaroroonan nila. Kinagabihan, habang nagbabantay sa lamayan itong si Agot, mas lalo pa siyang kinilabutan matapos naman niyang mapansin ang pagsidatingan ng iilang mga panauhin na merong mabibigat na presensya sa mga katawan nila. Ang iilan din sa mga ito, merong mga daladalang aso na halos hanggang bewang na nila ang laki. Dahil sa kanyang mga nasilayan, palihim naman siyang dumistansya alinsunod sa sinasabi ng kutob niya. Sa paglalim naman ng gabi, mas lalo pang tumindi ang mga nararamdamang kakaiba nila Agot. Bukod kasi sa mga panauhing unang beses nilang makita, yung mga pagkain din ito, purong karne. 'Di ba? Bawal kumain ng karne sa unang araw ng lamay. Bukod kasi sa tinuturing yung insulto sa patay, nakakahakot din ito ng mga nilalang na hindi nakikita ng mga ordinaryong mata ng tao. Dahil sa pangyayaring yon, napakasama na ng kutob ni Agot. Ayon nga sa kanya na kung pwede lang siyang umalis doon ng hindi nagpapaalam, ginawa na niya. Dagdag pa niya na sa kanilang baryo noon, tanging sila lamang na magkakaibigan ang nakilamay sa pagkamatay nito. Lahat kasi ng pumunta doon, mga taga-ibang lugar. Sa pagsapit naman ng hating gabi, nagdesisyon na itong si Agot na umuwi. Habang binabagtas naman niya ang daan, panay naman ang kanyang pag-iisip ukol sa mga bagay na gagawin niya kinabukasan. Bagaman nais niya noong magtrabaho, hindi niya yun magawa-gawa, pagpapakita na rin ng respeto sa kaibigan niyang namatay. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nang akmang malapit na siya sa kanyang pamamahay, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang dalawang lalaki na biglang dumaan sa harapan niya. Pagsilay naman niya sa pagmumukha ng isa sa mga ito, doon tumambad sa kanya ang mukha ng barkada niyang Yumao. Dahil sa kanyang mga nakita, bigla naman siyang napasigaw na siyang naging sanhi upang hawakan nito ang kanyang bunganga. Sa pagtitigan nilang dalawa, napangiti lang naman yun sa kanya habang mahinahong nagwiwika ng, Pasensya ka na, Agot, kung natakot kita. Totoong mga nakikita mo, buhay pa ako. Pero sa ngayon, atin-atin na muna to ha. Hinahanap ko kasi yung bastardong muntik ng kumitil sa buhay ko eh. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglahad naman ito sa kanya kung bakit pa yon nabubuhay. Ayon sa kaibigan niya, na ang mga nakita nila noong mismong gabi ay pawang panlalaro lamang ng kanilang mga mata. Dagdag pa nito na matagal na niyang pinagplanuhan ng bagay na yon upang maipakita sa kanyang mga kaibigan kung gaano kasama ang ugali nito. Mariin din itong inilahad sa kanya na ang mga nangyari parte lamang yon ng kanyang plano. Matagal na kasi nitong binabalakan ng kaibigan nilang yon na patayin. Bukod kasi sa napakayabang nito, wala rin yung sinasanto tuwing nagkakaroon sila ng mumunting kasiyahan. Matapos naman itong mailahad ng kaibigan niya sa kanya, laking gulat na lamang ni Agot nang bigla niyang masipat ang pamumula ng mga mata nito. Hindi naglaon, umalis na rin yun sa kanyang harapan na parabang walang nangyari. Pagtayo naman niya, nasipat naman niya yung lumundag ng napakataas hanggang sa tuluyan na lamang yung maglaho. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pakikiramay sa kanilang kaibigan. Bagaman alam na ni Agot ang kabuoang nangyari, pilit pa rin siyang nakisama sa mga kaibigan niya na wala namang kaide-ideya ukol sa mga bagay na alam niya.
Nakakahiyamang sabihin, Pinuno, pero ayon kay Agot, isa sa mga naging bangungot niya noon ay ang pagtungo sa lamay na purong kasinungalingan lang. Kahit hindi kasi yon ilahad ng kaibigan niyang nagpakita sa kanya, naniniwala siya merong kakaiba sa pamilya nito. Isipin niyo na lang, lahat ng mga kadugo noon ng kanilang kaibigan, napakapapayat. Hindi rin yun makausap at ang mas nakakapangilabot pa ay yung mga sandaling nakasuot ito ng talukbong, nag-uusal sa harapan ng bangkay ng mga katagang hindi naman nila mawari kung ano ang ibig sabihin. Sa pagtungtong naman ng ikawalong araw ng lamay, mas lalo pang tumindi ang kanyang mga nararamdamang kakaiba. Habang nagbabantay kasi siya noon sa labas, bigla naman siyang tinawag ng asawa nito na umiiyak. Noong una, ayaw na ayaw niya paraong lumapit, pero dahil sa panguudyok ng kanyang mga kasama, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, mangiyak-ngiyak naman yung humawak sa kanyang braso habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Sumunod ka sa mga sasabihin ko. Huwag kang umakto ng hindi ko magugustuhan kung ayaw mong gumulong yung ulo mo sa papag ng bahay ko. Tandaan mo, hindi ako kasing bait ng asawa ko." Dagdag pa nito na, kaya siya nito pinalapit dahil sa isa yon sa mga hininging pabor ng asawa nito na kasalukuyang nagpapahinga sa isang liblib na lugar, di kalayuan sa baryo. Matapos naman yung marinig ni Agot, tumangulang naman siya habang pilit na naglalakad ng normal papalapit sa kabaong. Sa pagdating naman niya sa kinatitirikan ng kabaong nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagmumukha ng kaibigan niyang nagtago sa bundok. Dala ng matindi niyang pagkagulat, ilang beses niya pang kinusot ang kanyang mga mata pero wala pa ring nagbago sa mga nakikita niya. Ang mas ikinatakot niya pa noon sa lahat, nasisiguro niyang buhay na buhay ito, gawa ng paulit-ulit niyang nasisipat ang paggalaw ng mga daliri nito. Bagaman nais ni Agot na itanong ang tungkol doon, hindi niya na yun nagawa sa takot na baka meron yung gawin sa kanya sa oras na hindi nito nagustuhan ang kanyang mga katanungan. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan na siya nitong bumalik sa kinaroroonan ng kanyang mga kaibigan. Nang marinig naman yun ni Agot, tumangulang naman siya habang nakatitig sa papag ng bahay. Ni minsan, hindi na siya nangahas na tingnan ang bawat muka ng mga taong naroon. Sa puntong yun kasi, nakumpirma na ni Agot, hindi mga pangkaraniwang tao ang nakikidalamhati buhat sa pagkamatay nito. Pagtungtong ng ikasyam na araw, napagkasunduan na ng pamilya na hapon gaganapin ang libing. Upang wala namang makahalata sa kanya, pinilit niya pa ring makilibing nang sa gayoy hindi siya mapaghinalaan ng kanyang mga kaibigan. Ngunit habang ibinababa sa hukay ang kabaong, hindi naman maipagkakaila ni Agot ang mga pagkatok na nanggagaling sa loob nito. May mga naririnig din siyang tinig na tila bang humihingi ng tulong. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga narinig, wala siyang lakas ng loob para humingi ng tulong sa mga kaibigan niya. Mahirap man yun para sa kanya pero nagpasya siyang sarilihin na lamang ang kanyang mga naririnig. Kaya lang naman din niya yun nagawa dahil iniisip din ni Agot ang kanyang mag-iina. Naniniwala siya na kung sakali mang makagawa siya ng hindi maganda sa mga nilalang na yon, mataas ang posibilidad na gambalain ito ang kanyang pamilya. Awa naman ng Diyos, natapos ang libing na yon na wala naman siyang ginawang kakaiba. Pero alam niyo, Pinuno, magmula noong nangyari yon kay Agot, ginawa na niya ang lahat ng kanyang makakaya para mapalayo sa pamilyang yon. Ni minsan, hindi na siya nakipag-inuman pa sa takot na baka muli na naman niyang maranasan ang kagimbal-gimbal na pagpatay ng pamilya ng mga aswang.
At ang ayaw niya na talagang pinakamaulit sa lahat ay yung nadama niyang pagpapanggap na lamayan. Okay, opinion ko sa kwento. Di ko lang alam hindi ko lang alam kung sa akin lang to. Parang medyo nagkaka-rumble-rumble tayo no. Kung tutuusin, yung kaibigan nila na kinagagalitan ng pamilya ng mga aswang, pwedeng-pwede na nilang patayin yun ng napakasimple lang. Hindi na kailangan pa yung magpapanggap sila na merong gulo, kunyaring mamamatay yung miyembro ng pamilya ng aswang para meron silang dahilan para gantihan yung tao na yun. 'Di ba? Pwedeng-pwede na nilang katayin yun anytime. 'Di ba kasi nga galit sila ron sa kaibigan nila na yun Pero bakit hindi nila ginawa? Ano ba? Dahil ba para malinis yung trabaho? Hindi natin kilala yung mga aswang bilang isang nilalang na gumagawa ng malinis na trabaho. Palaging yung trabaho niyan madumi. 'Di ba? So, yun ang tanong ko ngayon, bakit kailangan pa nilang gumawa ng ganito? Para hindi mapagbintangan ng mga albularyo? Di ko maisip kung ano yung dahilan Yun lang, medyo naguluhan lang ako doon na kung tutuusin, pwede na nilang katayin yun anytime. Pero gumawa pa sila ng parang isang scripted na play. Diba? Yun yung masasabi ko ron. Pero baka naman karamihan sa inyo na gets. Ako lang yung slow. So kung maraming nakagets sa inyo dyan, malaking tulong kung magko-comment kayo dyan sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.